Grade 1 na ngayong susunod na school year ang anak ni Melissa. Kaya naman nang malamang nagsimula na ang early registration para sa mga incoming grades 1, 7 at 12 ay agad siyang nagtungo sa Julian B. Militon Elementary School sa Naga City. The earlier the better umano na ipalista ang kanyang anak habang kaunti pa lang ang dagsa ng mga registrants. Mayroon na rin umano siyang sapat na oras para makaasikaso ng mga requirements katulad na lang ng PSA at school records. Para po, di rin po hassle sa mga parent na maghahabol pa sila sa mga last date ng enrollment. Maliban sa naturang paaralan, nagpapatuloy din ang early registration sa iba pang paaralan sa Bicol Region. Bahagi ito ng mga paghahanda ng Department of Education o DepEd para sa susunod na school year 2026 to 2027. Layunin ng pre-registration na ito para mapaghandaan hindi lang ng paaralan maging ng mga guro kung ilan ang bilang ng mga enrollees. Panawagan ng school official sa mga magulang. Sa mga parents naman, diba mas maayos yung laging nauuna tayo at papasok yung mga bata, ready na lahat. Kasi alam mo na kung saan siya papasok, kung anong section niya, tapos na-prepare mo na yung mga requirements. So hindi na magkakanda o gaga yung parents na makikipagsiksikan pa during the enrollment sa May or June. So, kampante na siya kasi nakalista na yung anak niya for the next school year. Chris Novello, CSN.